Hello guys, good evening. Welcome back to our channel. At good evening na pala kasi gabi na dito guys. Kakagising ko lang ng nap ko kasi kanina ang aga namin gumising para mag-renew ng pagpunta ng Auslander Amp. Parang doon ka para siyang ano ba yun? Doon ka magre-renew ng visa guys. Ni-renew namin ang visa ni Ate Ella kasi nag-expire na, tapos binigyan kami ng appointment today. So nagluto pala ako ngayon ng dinner. Yun naman ganap ng nanay na. Natapos ko nang mapakain si Francine. At saka yun, tapos na siya, ready for bed na siya actually, pero nandun pa siya kasi nagluluto ako. Hindi ko pa siya mapatulog kasi ayaw ko siyang matulog ng maaga guys kasi baka magising ng the middle of the night. Kasi lately parang nagbabalisa siya tuwing around 3 AM, 4 AM. So kaya yun. So ayun ang niluluto ko. Nagluto din ako ng rice. Inaano ko pa siya, pinapawala ko pa yung tubig. Ipa-fry ko lang yan siya guys. Nilagyan ko lang siya ng pepper at saka salt. At gumagawa din ako ng pasta kasi wala na kaming bigas. Wala na kaming bigas kaya gumagawa ako ng pasta. Actually, meron pang rice pero enough lang siya para sa aming dalawa ni Ella. So, si Frank at saka yung anak niya, andito yung anak ni Frank. Si Vanessa, kakain sila ng pasta. So, ayun. Luto tayo. So, guys, habang nagluluto ako, kwentuhan tayo, guys. Meron isang anak na naghahanap ng kanyang ina. At kaya iaano ko siya dito, mention, may listahan talaga ako ng details niya kasi baka nakita nyo or baka alam nyo, may information kayo kung nasaan yung ina niya. Ang pangalan, 9 months pa lang siya nung iniwan siya ng kanyang ina. At siya ay ngayon nasa US na, si Annalyn Lazo Merino Hicks, kasi nasa US na siya ngayon. Baby pa lang siya nung iniwan siya, 9 months. At saka si Annalyn, yung anak, siya ay 39 years old at hinahanap niya ang kanyang ina na sa tingin niya nasa 59 years old na ngayon, si Alicia Lazo. She is from Leyte pero wala siyang picture guys, kaya yun, mas mahirap hanapin yung nanay niya. Ang papa niya si Nilo Merino at saka yung ate niya is si Eileen Lazo Toyo. So hinahanap niya yung nanay niya na iniwan sila nung 9 months pa lang siya guys. So kung sino man yung nakakaalam kung nasaan yung nanay ni Annalyn Lazo Merino Hicks, na si Alicia Lazo na she's already around 59 years old, paki-comment lang down below. Or paki-comment lang down below kung may nalalaman kayo. Ang hirap hanapin kasi wala siyang picture, pero siguro kung may nakakaalam sa name at siguro kung may yung yung baka may kakilala kasi nung hinanap nila before nung umuwi daw sila sa Manila, pero hindi, kaya dahil nga walang nakakaalam, hindi niya mahanap kahit yung relative. Iwan ko lang kung may relative ba, tatanong ko yan kasi inano din to ni Etienne sa kanyang channel guys, yung paghahanap ng isang subscriber sa kanyang nanay na hindi niya nakita mula nung 9 months old pa siya. So ayun, kung merong nakakaalam, siya nga pala noong year 1971 nakatira sila sa Alfonso, Cavite. So guys, kung meron kayong kamag-anak or mga meron kayong information or meron kayong kamag-anak na nakakaalam, or siguro tulungan natin si Annalyn Lazo Merino Hicks sa paghahanap ng kanyang nanay ni si Alicia Lazo. So ayun. So ayun na guys. Prituhin na natin to yung natin. What? Oh, LOL. Here's Ella. Say hi. Hi! Gutom na ata to sila kasi pumupunta na dito sa kusina. Yeah.
Napakita niya yung LOL sticker niya, guys. Birthday month pala ngayon ni Ella. This month. Ala, hindi ko alam kung anong bibigyan ko ng ilaw eh. LOL. Sabi niya, LOL daw. Yeah, it's not the LOL. Si Francine, umiiyak. Nasa sala siya. Ito yung lulutuin kong pasta, guys. Naano ko yung buhok ko dito, guys. Oo, kasi nalalaga siya. Tapos wala nang buhok ata dito madapit. Ito yung lulutuin ko. From Mia. Mura lang actually from Mia, guys, sa Reve. Ito yung kakainin nilang Frank at saka sa amin, guys. So, ayan. Sana mahanap niya yung nanay niya, no? Siguro ang sarap ng feeling pag nakatulong ka din. 9 months pa yung 9 months pa daw siya, iniwan sila ng nanay niya. Hindi na niya alam kung asan yung nanay niya. 59, actually, the same age, probably the same age with my papa. So, kung asan ka man ngayon, Annalyn Lazo, ang yung anak ay naghahanap sa'yo. So, ayun na siya, guys. Oh, malapit na siyang ma-fry siya. Malapit na siyang kunin natin si Francine. Because I heard her crying. Yeah, before I'm she was filming. still in Just in case. Oh, why you? Nag-walk out, sabi ko nag-film. I'm filming. I texting with some mates of mine here. Second, he's texting to one of his girlfriends. Jeff. Ito yung gagamitin kong sauce, guys, for that meat. Fry ko siya, tapos gagawa ako ng sauce, this one. And they love it so much. Puntahan natin yung mga bata, guys. Check natin. Kasi yung papa, no? Puntahan natin yung mga bata. Bingo! Eh, masipiar man ta dito, B. Look. Hello. It's nice day. How much, Francine? It's so nice day. Mahulog ng bata. What's up sa birthday day? LOL? Buang, iniwan nila yung manghod nila, guys. Kasi pinabantay ko sila kasi nagluto. Then papa niya may ginagawa. Okay, pistot ginoo ko. Okay. Buang, gibiyaan. Kwaon doon ako. Gibiyaan ka, be? Ay, gi-switch off na ako. Gi-off na akong TV kay paborito ra ba niya ng kanta na B-I-N-G-O. Eh, bingo. Bingo. Come here, let's go to the kitchen. Daling ko to sa kitchen, guys, kay para... Oh, yeah! Na-hi! Na-hi, guys! Na-hi, guys! Hi, guys! Daming paperworks to, no? Na-hi, guys! Hi, guys! Say hi! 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 Say hi! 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 Say hi, guys! Hi, guys! Hi, guys! Kapoy ko nung adlaw, uy. Punta tayo sa kitchen. They run now when I get inside. Because we finally... Unbelievable, huh? They don't want to take a Francine. She'll put the kids on the wall. Luoy, ang bata. Oy, dili kailangan sila mo bantay ni Francine kay mukamang din. I don't like taking care of Francine. I think she is sleepy. You can actually bring her to bed. Because it's already what time now? Oi, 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 look at her eyes. She doesn't look really... She's yawning already. No, okay na? Ang langhap na. Patulog na ni... Maybe I have... No... Awala niya yung papa mo. Make milk. Pagawan ko to ng dede. Tapos dalhin ko na to sa bed. Na bye-bye, guys. Good night, guys. I will sleep now, guys, while they are going to eat. Mangauna ni akong mga... Mangauna ni sila, guys. And ako... Yung finisher, gisapot na. Gaduka naman eh. Patulog.
guys. Pinatulog na ng kanyang papa. Check ko yun maya guys kasi tindog na si Francine sa crib. Pagod mo. Tindog na siya guys. Then, nahayang siya may pagkakuan sa iyang kuan. Ay, ulo. Di malalag bumper guys. Ang crib cake. Pag mutindog siya, lahi man siya mo. Pag mutindog siya, ay pag tumatayo siya, mura man siya magkuan, mag-acrobat, magataa eh. Ayun guys, na-fry na siya. Bali na nako siya actually. Tsaka ko, here. Yan, din. Yun yung pasta namin. Ang pasta. Spiral na pasta. Yan ang dinner namin. Kanina guys, nagpunta kami sa IKEA. Tapos, sarap ng breakfast sa IKEA. Doon kami actually nag-breakfast kapag katapos ng embassy. Kasi gusto ko sanang bumili ng organizer. Hindi ko na nahanap. May nagustuhan kasi akong organizer sa IKEA. Tapos di ko na siya mahanap. Siguro wala na sila noon. Out of stock. Kaya kumain na lang kami doon. Nag-breakfast kami. Sarap ng breakfast nila doon. Gusto ko yung gayahin. Yung para siyang burger patty. Ayun na guys, naluto na yung meat. Andito na yung meat ko. Nagluto na din ako ng sauce. Ang pasta na lang. Tikman ko nga. Luto na ba ito? Luto na ata to. Uy, hulog. Luto na. So, init. Luto na yung pasta guys. So, kakain na kami. So, that's all for tonight guys. Maraming salamat sa panunood. I hope to see you again on my next video. Bye-bye and have a good night everybody.